Oh. Oh. Oh, yun. Oh, very good. Very good. O, kainin mo yan. Manok yan. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon mga kasinag, magpapakain tayo sa ating alaga. Dito wala ito umando. Ayan. Relax ito. Pakain natin ating alaga, si Pagaspas. Ito mga kasinag, pakain natin si Pagaspas. Hello. Oh, andyan ka pala sa baba. Gano ka dyan? Ha? Kumain ka muna. Ay, gutom na. Ay, gutom na. Buto na lang bagay yan, oh. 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 Oh, yun. Oh, very good. Very good. Oh, kainin mo yan. Manok yan. Fresh na fresh yan. Yung manok na yun mga kasinag, yung binigay ko sa kanya ay tira pa yan. Ay, yung mga hita ng manok na yan, tas yung mga pitso, nakain na niya. Sige na, kain na. Sige na, Pagaspas, kumain ka na. Dito ka muna ha. At kagabi kaya nag-ulan. Ngayon kasi mga kasinag, hindi ko muna inalpasan si Pagaspas gawa ng may pupuntahan kami. Makipaglibing muna kami ngayon. Baka bukas na lang umaga mga kasinag, alpasan na natin yan. Wari ko nakarecover naman yan. Medyo malakas-lakas sa sigurong katawan yan kasi pangalawang araw na yan dito dito sa kulungan ng Kalapati. So araw alpasan na natin siya. Bukas alpasan natin yan si Pagaspas. O sige na, kain na dyan. Para maikulong ko na yung mga kalapati ko dito mga kasinag. Gawa ng nangingitlog na naman yung iba. Kung saan sa nag-iitlog, tambak na lang ipot dun. Sige na, kain na dyan. Huwag kang magalit. Si Pagaspas mga kasinag, parang si Bagwis din. Yung balahibo niya, halos kaparehas din ni Bagwis. Tapos yung balahibo niya dito sa ulo pag tumataas. Si Bagwis kasi pag tumataas yung balahibo niya sa ulo, kunti lang. Hindi kagaya nito, halos lahat ng niya, balahibo sa ulo. Talagang kala mo'y pamaypay na. Ayan tignan niyo mga kasinag. Di ba? Kahawigin niya ni Bagwis. Nag-search pala ako mga kasinag. Ano pala yan si Pagaspas? Serpent Eagle. Serpent Eagle pala siya. Si Bagwis mga kasinag, North Philippine Hawk Eagle. Ito Serpent Eagle. Ano? Ha? Ang titingnan mo. Kain na. Kain na Pagaspas. Sige na, kainin mo na yan. Ayan mga kasinag, hayaan mo natin si Pagaspas dito para makakain siya. Ayan, pabayaan mo natin siya. Baka naalangan siya mga kasinag kasi binabantayan ko siya. Karning manok naman yung ibinigay natin. Binigyan ko kasi ng isda yan si Pagaspas mga kasinag. Hindi kinain. Yung espada na isda, hindi kinain niya yung isda. Ewan ko kung bakit. Susubukan ko rin mga kasinag kung kakain ito ng buhay na daga. Titriningin din natin siya na manghuli ng buhay na daga. Turuan natin siya. Para pag nasa wild na siya mga kasinag, inalpasan natin, matuto siya manghuli kagaya ni Bagwis. Si Pagaspas naman mga kasinag, hindi ko alam kung hanggang kailan dito siya sa akin. Kasi aalpasan na nga natin siya. Pero pag hindi pa siya marunong maghanap ng pagkain, at kahit lumayo na siya, na hindi pa man siya marunong maghanap ng pagkain, hahanapin ko pa rin siya para bahugin. Kung nasaan man siya, doon ko lang siya papakainin. Ganyan lang ang gagawin ko kay Pagaspas mga kasinag. Parang kay Bagwis noon, na kung saan yung teritoryo ni Bagwis, doon ko siya pinapakain. Ngayon si Pagaspas, ganun din ang gagawin ko sa kanya. Para masanay siya mga kasinag, matuto talaga siyang mamuhay sa wild na maging malaya si Pagaspas. Ayun din lang ang hangad ko dito kay Pagaspas. Para maging malaya na siya. Mawala na siya sa ganitong kulungan. Gusto ko makita ng palipad-lipad dyan. Yun lang ang hangad ko kay Pagaspas. Sa estimate ko mga kasinag, mahihirapan lang ako kay Pagaspas yung pagtatawagin ko siya.
hindi ko basta-basta malalaman kung nasaan siya. Kasi hindi humuhuni si Pagaspas. Paungot-ungot lang, pagarganon lang siya. Hindi siya humuhuni na kagaya ni Bagwis na pag tinawag mo, alam mo na kung nasaan si Bagwis. Kasi sa huni pa lang niya, alam na. Ito mga kasinag, hindi natin alam kung nakasuot lang ba siya dyan, nasa itaas lang siya ng puno, kung saan natin hinanap. Yun ang mahirap sa estimate ko. Yun ang mahirap kay Pagaspas pagka ganun na paghanap sa kanya. Bukas mga kasinag, alpasan natin to si Pagaspas para may kulong ko rin mga kalapati ko dito. Ayan na ako kumakain na. Ayan. Ayan o. Fresh na fresh yung manok na yung mga kasinag. Hayaan mo natin, update ko kay maya. Mga kasinag, tingnan natin si Pagaspas kung kumain na at kung naubos na rin niya yung kanyang pagkain. Tingnan natin dito mga kasinag. Ayun, nakita ko siya sa bintana. Busog na siguro si Pagaspas mga kasinag. Nakita ko na siya sa bintana. Ayun o. Ayan o. Umalis. Oh. Andiyan ka na sa taas. Nasaan kinain mo? Buksan natin. May lock lang ito mga kasinag. Maliit na pako. Nasaan yung kinain yan? O yan o, yung pagkain ni Pagaspas mga kasinag. O binat-banatan na yung karne. Ano Pagaspas? Busog ka na? Ha? Ano baby? Busog ka na? Ha? Busog na ang baby Pagaspas na yan. Very very good na. Very very good na yan. Pahawak lang sa paa. Pahawak sa paa. Ay mabait. Oh. Pahawak lang sa paa. Oh. Oh, wow, mabait pala to. Nahawakan din sa paa. Para si Bagwis. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo kay Pagaspas ngayon. Hindi ko muna siya maalpasan ngayon mga kasinag. Gawa ng yung tiyahin kasi ni Mrs. Patay. Ngayon kasi ang libing nun mga kasinag. Kaya makikipaglibing muna kami. Diyan ka muna Pagaspas ha. Pagaspas. Diyan ka muna ha. Diyan lang muna yan si Pagaspas mga kasinag. Ito, hello! Hello Burnok! Ay kita ang pututoy ni Burnok! Kita ang pututoy ni Burnok! Anak yan ng pamangkin ni Mrs. Yan si Burnok mga kasinag. Burnok. Ano Burnok? Ha? Ano? Ay! Tuwa-tuwa si Burnok. Ang bilis lang pala talaga mga kasinag ng kalapati. Pero may pinapakain yung kalapati doon. May anak pa siya doon. Hindi pa nga natubong gaano yung mga balahibo niya. Nangitlog na naman. Andito. Ayan o. Ayan o, itlog na naman dito o. Ayan mga kasinag o, nakita nyo? O, may itlog na naman. Kabilis lang ng mga kalapati. Tapos dito sa ilalim. Ayun. Kita nyo mga kasinag? Ayun o. Ayun sa loob. Grabe sila pag itlog. Hindi pa na tututo maglipad yung kanilang mga anak. Itlog ng itlog, palibas at sagana sa pagkain mga kasinag. Busog. Ayan. Bilis lang dumami. Susubukan kasi natin someday mga kasinag, sumali sa mga racing. Nag-aambo na. Parang uulan baga, nagtatagit eh. Sa bilad ni mama yung kanyang alang. Yan. Kaya mo kunin nak? Ikaw lahat, mag-anggang ka. Dali, nagtatagitin na ang mga binilad nyo. Dali na, abutan na dito. Mabasa yung tuyo. Dali na. Ayan mga kasinag. Panahon na kasi ng mga espada ngayon. Kaya nagtutuyo tayo ng espada. Alisin mo yan. Ayan. Di ba?
Espadang tuyo yan mga kasinag. Ang sarap niyan, binislad. Dinaing. Napakasarap nito mga kasinag. Panahon na kasi mga kasinag dito ang tag-isdaan. Kaya pag may time, sasama tayo sa paglalaot ng isda. Yan ang gagawin natin. O, di ba? Panalo. Awa man! Awa man di Kambi! Inulan na. Ano Kambi? Ay! Sige palakat mga kasinag. Pagtakbo ko dun sa bahay, naririnig ko yung huni ni Kambi. Sige ang yak! Palibasa takot sa ulan mga kasinag. Takot sa tubig ito si Kambi. Kaya ganito. Sige ang iyak niya. O halika dito, sumilong ka dito. Halika dito, dito. Opo, halika dito. Halika na. Silong mo lang kita. Hello. Hello. Matapang. Mga kasinag, magandang hapon. Kararating ko lang. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Pagaspas. Update ko kayo. Kararating lang kasi namin mga kasinag galing sa poblasyon, sa Banwaan, sa bayan ni Saruma. Pagaspas, ano, naubos mo yung pagkain mo? Kasi pag alis ko kanina mga kasinag, yung pinakain natin sa kanya hindi pa niya naubos. Ay medyo tanghali ko na rin siya napakain. Alas 10 ba yun? O ngayon, andito yung buto. Tapos, ayun naubos oh. Ubos, puro buto na lang. Ano, kumusta? Medyo madilim na. Ano, busog ka? Ha? Ayan mga kasinag, nakakain naman pala si Pagaspas. Naubos na niya yung bahog na ibinigay ko. Bukas kakatayan ko naman ulit siya ng manok. At fresh na chicken naman ang ibigay natin. Kasi isda ayaw kumain. Binigyan ko ng isda. Wala man kasi nahuhuli dito yung mga isda na tuna, mga lumahan, yung malalaking isda na magandang laman na isda. Wala man dito halos nahuli noon. Tsambahan lang mga kasinag. Ngayon kasi panahon ng tag-isdaan dito, puro espada naman. Puro espada. Yun ang nahuli ngayon dito. Ayun mga kasinag, sa lahat po na ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Sa 61,000 subscribers, salamat po talaga mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.